Isa pa mga mami. This one naman is color nude. Ay, ang ganda din nito. Very rare. Okay, meron siyang parang paint na color yellow. Sleeves is garterized, may shearing sa gilid, double lining, may tali sa likod. Ate ko, pa-fairy to. Pa-fairy. 28 to 30, fairy, 150, nakakaloka. 28 to 30, fairy, 150 pesos. Sana bukas okay na siya. Ganda neto. Fairy bells. Mama Deb, yours na. Nahirapan na ako. Next mga mami, si yellow parang bago. Okay, plain yellow lang mga mami, overlapping style. Short sleeves lang mga madam, meron siyang layers. Ganda nito, parang bago. Okay, 24, 26 small semi-met, parang bago. 150 pesos. Parang new. As in, para siyang bag. Ma'am Ashley, invisible po. Ma'am Ashley, yours na. Next mga mami, let's do brown. Isa kang brown girl. Sa Earth of the Universe. This one is brown. Yung front details niya, yun po yung adjustable, ha? Sleeves is puff, may garter, double lining, walang bulsa. Double lining, walang bulsa. 28 to 30, code brown. 28 to 30, code is brown, 150 pesos. May mga Cleopatra pa naman ako buo. Brown, Mama Nerva, yours na. Next mga mami, this one, it's a simple Sunday dress. Simple Sunday dress. Brown checkered mga mami. Button down, kompleto butones, adjustable ang bewang magkabilang side. Okay, just in case maluwag sa just in case. XL 34, code XL. XL 34, pwede to size large 32 ha, 150 pesos. XL 34, large 32. Ang init. Ma'am Adet, yours na po. Next mga mami, Zara Levels, vintage dress mga madam. This one is nice. Naka-embroid yung details niya mga mami, kulay balat to. Kulay balat. Adjustable ang waist, no pocket, double lining, naka-embroid yung details niya. Ano mga madam? This is very Zara. Ang fabric. Mga kumari kong magaganda. XL 34, pero dahil adjustable, pwede sa 32 large. Good. Shala. Good. Shala. 150 pesos. Shala ng kahap.